magiging ganito karami yung ating mga kababayan na makikisa para tungo sa pagbabago ng ating bansang Pilipinas. So kailangan na po kasi natin palitan ang ating presidente. Palitan na yung ating presidente na wala po kasi tayong nakikitang mga pagbabago na ginagawa, no? Wala tayong improvement o yung ano pa mga ano na ginagawa ng ating gobyerno ngayon. Yan. Kaya ito po, nagkakaisa ang sambayan ng Pilipino tungo sa pagbabago para, no, para maayos na ang ating bansa na patuloy po, no, na okay lang. Sabihin ko sa inyo mga kababayan, okay lang na magkautang kung may nakikita po tayo mga proyekto, mga pagbabago sa ating bansang Pilipinas. Subalit mga kababayan, lumaki yung utang, yung bilyon-bilyon po yung nawawala, pero wala po kasi tayong nakikitang mga proyektong pagbabago. Yun po ang hinihintay, hinahanap ng ating mga kababayan, yung proyektong pagbabago, pero wala po tayo nakikita. Kaya nandito po yung ating dalawang tumatakbong senador, no? Isa na po dito si Attorney Vic Rodriguez, no, para isulong, no, yung pagbabago. So dati ito po si attorney is kasama po, no, ni Marcos. Subalit isa po siya sa nabudol, no? Sinasabi kasi na 20 pesos ang bigas, nasaan, no? Napakarami niyan mga kababayan. So lalong-lalo na ngayon yung ating bansa mga kababayan, kasi yung kapanahunan po ni President Duterte ay grabe po yung nakita natin mga pagbabago, no? Grabe yung nakita natin mga improvement ng ating bansang Pilipinas. Yung droga, halos yung na-stop yan, na lumaylo, humina. Ngayon mga kababayan ay halos talamak na. Kung saan-saan na lamang po natin makikita na merong nag-aabutan. Kaya yan po ang ating sinusulong na maitigil. So share nyo rin mga kababayan, like, share. Kung gusto nyo rin subscribe, pwede rin. So, kasama pa rin natin dito si Attorney Vic Rodriguez na nakikisa para tungo sa pagbabago. At narito na kami ngayon, no? Malapit na po tayo mga kababayan sa may bahagi ng Liwasang Bonifacio. Share nyo rin para marami tayo na makikisa. Iba natin mga kasamahan ay nandoon na nga po sa may bahagi ng Liwasan. At ito, nandito na yung unahan. Ito medyo unahan, pero yung pinakaunahan kasi yun yung may nagdodrum. So kasama po natin si Attorney Vic Rodriguez. Diretso! Andun na sila! Doon, diretso! Andun na! Yung mga sasakyan kasi dyan, kaya diretso tayo lahat ng tao. Alright mga kabayan. So narito na tayo mga kababayan sa may bahagi po ng Liwasang Bonifacio.
Pilipino. At ano pang hinihintay nyo, punta na rin po kayo dito. Oh. Nandito na tayo. Ngayong araw na ito, dito po sa lugar kung saan nakatayo ang bantayog ng ating magiting na ama ng Himagsikan, Andres Bonifacio, at kasabay ng paggunita ng bansang Pilipino sa ating bayani. Nandito po ang ating mga uring manggagawa ngayon, kasama ang iba pang mga sektor, upang tayo po ay magbigay ng isang makabuluhang programa ngayong araw na ito, nakaarawan ng ating magiting na bayani, Andres Bonifacio. Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang kalayaan! Mabuhay ang Pilipinas! At ngayon po, tinatawagan ko po ng pansin ang ating mga leader mula sa hanay at tribo ng Hakbang na Maisog NCR. Dito po tayo sa ating harapan. Palakpakan po natin ang ating mga maisog na leader ng NCR. And of course, tinatawagan po natin ang ating aspirante para senador na walang ibang tanging partido kung hindi ang bayang Pilipino na lumalaban upang isulong ang death penalty laban sa korupsyon, isulong ang death penalty laban sa droga, at higit sa lahat, isulong ang lahat ng pupwedeng maging pakinabang sa obrero Pilipino. Walang iba kundi si Attorney Vic Rodriguez. Attorney. At ngayon mga kababayan, habang patuloy na dumadagsa ang ating mga kasama ngayong araw, kami po ay nagpapasalamat sa mga uring manggagawa ngayong hapon na ito na galing pa ho sa iba't ibang dako ng norte, ganun din sa south. Tayo po
ay binubuo ngayong araw na ito sa Liwasang Bonifacio na 6,000 obrerong Pilipino. Mabuhay ang manggagawa Pilipino!